Wow, ang ganda! Mas matangkad pa sa akin. Welcome to my channel. I am Shari of Cagayan de Oro City, and for today's video guys, we will go to one of the destinations here na malapit po sa Cagayan de Oro, which is the Sunflower Farm in Kinawe, Bukidnon. Kinawe is just 30 minutes away from the city, and yun, malapit lang po siya guys. But in this video, makikita nyo rin na pumunta ako sa coffee bean and tea leaf. So, hope you enjoy this video. Thank you so much. You can add any amount, sir, no? So, wala siyang minimum. Okay. Pwede cash, credit, and Gcash. Okay. So, yun guys, if you're going to order po coffee or any dito, you can add on top of your order the amount that you can extend help for our frontliners. Yun. Okay. September is the Happy Coffee Bean month, and because of that, they have the fuel for our frontliners. If you're going to buy coffee here po sa Coffee Bean, you can add any amount to help our frontliners. So, pwede po kayo makatulong para po mabigyan po sila ng meals, yung mga frontliners po natin na nagsisika po para sa ating lahat, para maiwas at pa-save po tayo sa COVID-19. So, $150 no? Guys, $150 ni siya. Sunflower seedling. Ay, guys, $150 sunflower seedling na 250 yung maliit. Ito guys, 50 pesos. So, wala siyang entrance. Pasok tayo guys. Ayun. So, ito yung itsura niya guys. Mayroon siya, plantation talaga siya. Ayan, may mga upuan dito. Naana may diri sa sunflower plantation. And wala siya ibayad, magpalit lang mo og katong sunflower seeds o katong seedling na nga tubo na siya daan. Medyo gaulan guys. Yan taga nagtanom. In case lang gusto mo anhi dinhi. Ayan, ako ipakita sa inyo. Guys, ito yung itsura niya. Hindi ba masyadong maraming sunflower? Kasi ito pala yung mga namumulaklak dyan. Pero ito, wala pang bulaklak. Tapos, nagtatanim pa yata sila dyan. Tapos, yun yung may mga bulaklak. Ayan. Takbo tayo. Ayan, gatalig. Medyo gataligsik there, guys. Sobrang tangkad ng mga sunflowers. Mas matangkad pa sa akin. Wow, ang ganda! Ayan o. Charan! Tingnan natin. See? Oh, mas matangkad pa sa akin. 5 guys, di itsura niya. Meron siyang mga, dyan, parang platform. Gusto niyo magpa-picture. So far, ito pa lang yung area na may namumulaklak na sunflower. Tapos, yung iba wala pa. Tapos, parang malawak to talaga. So guys, akyat tayo. Charan! So, ayan pa guys, may mga plantation pa dyan. Tapos mayroon ditong area na pwedeng umupo. Pero madumi siya sa umuulan.
Okay, sobrang laki niya. Mas malaki pa siya dito sa kamay ko. Oh, see? Ayun. So, maura kadto. Muli na mi. Kaya medyo gaulan siya. Karon, hinay raman ang ulan. Pwede ra. So, we will go. Let's go. So, guys, ito yan. 50 pesos. Kaya nga, sunflower, murag it's sun.